Ilonggo mikropono Busayra sa 3 tournament battle kay White kontra kay Jab Jab ginaot ta sa palabuton na battle. Shout out sa Hanot Clothing, Taway Clothing, T Merch, Printing, Designers Clothing, Batang Kalye, kag Milinas Streetwear. Dito na pagi padugayon, rapper sa wala pakilala. Yo, check kay White when shot out si Malipat ko. Rapper sa to. Sino ka? Sino ka? Yo, Jab Jab Makadalonggo. Gusto ko shoutout si Ramon Amoroso, The Cousins, Uncle Joe, kag si Lyricus Music. Nagdaog sa Toscoin si Kay White. Gipili ang mauna si Jab Jab. 2 ka minuto nga birada para kay Jab Jab pamatian ta. Game! Game! Time! Oo, game time na! Ato na hampang, ginaulat gid sa lugar ta. Sino mas bakod sa inyo? Ang pamangkot nga na, masulbar na. Nadula ka last time. Sa akong subong matubang pa. Wala ka nagpakita sa deadline. Tas feel mo sa job makaobra ka. Very wrong. Asa ka boy. Labo pa na sa magputi ka grupo. Muna ang sala sang mga tigulang. Kung di ka agree sa ila pagpate, tawag nila insulto. Advance nga mentalidad sang kabataan ginabali. Tanda para kuno sa mayo nga puturo. Mayo nga puturo ginkalimtan sala nga pagpate ang nasa ulo. Oo, tigulang ka. Damo ka na naagyan kumpara sa akon. Kung may sala ko, ikorek ko sang may hinahon, di ako maghambal ka, grabe gid imo pang gitom. Kung may sala ang kabataan, okay lang mangakig ang tigulang. Pero kung ang tigulang na may sala gyapon sang kabataan, sige ikaw na perpekto. Huwag ka nakaagi obra sala halin sang fetus. Ikaw na ang, huwag kaagi obra sala, sino ka? Si Papa Jesus? Grabe magbandar kung ano obrahon sang bata. Gabaga pa samtang gawakal ining uling. Nga ginapilit to sila magdoktor o abogado, ila passion drawing. Ginapunggan nyo sila magsaot, magkanta, magsulat, o kung ano man ang talent nila. Nga, sa ila talent, wala da kwarta. Bale, mas importante gali ang kwarta kaysa makita bata nyo nga masadya. Kung galagas ka mo sa kwarta, ayos na para makabakal sang pagkaon mga kinahanglanon nga gamit. Pero tandaan nyo, hindi tanan mabakal sang kwarta. Isa na da ang talent. Balan ko hindi ka-relate. Kaya wala ka man na. Okay na nga gasuporta ka ligad. Nga nagkontra ka pa. Kampante, kay mas tigulang ka. Dra ka nagsala. Kaman bilyar nga nga hampang. Perde ka lang sa bata. IQ ko, mala Jason Kid. Yawan ka sa play ko. Kung 3-point shoot out, matik. Yang sa tray to. Kag kung sarap shantidope, yang gagbansag ko. Samtang ikaw salbakuta, pinakawak sa kaedad mo. Siya ni gusto nga may topic. Ako na din pasugtan. Bata sa tigulang, pero di mo ko di magulangan. Hindi ko ya bastos, porket ang tigulangan akon ginbatuan. Masyado na bika toxic, kinahanglan na nga patulan. Para mabalaan Manila, kay kalabanan sa argumento, di kasalot mga bata. Di kami makahambal sang amon side. Subong lang ko nahatagan tsansa. Pamatiin nyo man kami, di sa tanan nga oras, sala mo na obra. Sa bagong generasyon, o damo temptasyon. Pero kabalo kami magpugong kung sobra na. Pero kamo man ang gasobra. Sa inyo pagka-toxic, ka-bad trip, mga napangwakal, di na maintindihan nga do. Hutik sang adik, putik nga mindset, abiya, di sa madakpan. Lupit sa atik, di mo ya pag-testingan nung. Tang user na mindset, kaya pag ang job na nag-hook, hulik ka sa net. Kay may video na subong. Di ba muna inyo ginakulbaan? Hadlo ka mo makita, inyo nga pag-abusar, ginasakit pisikal, mga sanggol, mga special child madalahig. Sa away mag-asawa, sa bata, ginapagwa ang akig. Ang bata, nagdako nga wala respeto. Halin pa sa ila balay, muna ila nakuha sa ginpakita sang iloy kag amay. Subong hambali ko tigulang, kung mabasol mo to ang bata. Kung di mo maribat, kamayuan, wala sa may nakuha. Kabataan pa bala ang pag-asa? Sabat ko, oo, pero may aras ang kulang. Kinanglan namon sang inyo suporta. Igad nyo kami sa amon gusto, di nyo kami pagpunggan. Woo! Yeah! Game ah! Game! Kamusta bata? Balita ko may tama ka raw. Tamang sagot-sagutin ng matanda dahil may puntong yung pananaw, ngunit maliyat ang naisip mo at napili mong galaw pagkat tanaw-tanaw nila hindi mo pa natatanaw.
Oo, may sarili kang pananaw. Wala namang mali dun, bata. Alam kong alam mo na kung anong mali at tama, ngunit ang mali lang ro na yung ipilit mo na tama, yung mga malimot sala. Wala namang masama ang maging rasunable at makatwiran. Basta idaan lamang sa tamang pamamaraan. Kaya nga may po at opo, nakakalimutan nga lang. Tandaang magkaiba ang pagsagot na walang respeto sa pagsagot na may paggalang. Huwag niyong ikatwiran na kayong mga kabataan nagkakaganyan dahil sa kasalanan ng magulang. Oo, siguro nga, may mga ama't ina na maraming pagkukulang pero hindi naman niya tatamang isumbat nyo sa kanila lahat yon. Ang isilang kayo't pinalaki, alagaan, hanggang sa kasulukuyang kayo ngayon, dun pa lang, kang ina, bawing-bawi na kayo ron! Yung iniisip mo lang ay para sa sarili mo lang, bata. Ayaw mong mapagsabihan, gusto mong makawala na. Sinisipa si Aguinaldo, bakit di daw siya malaya? Isip mo nga ay pambata kasi sa peking presidente mo binigay ang yung tiwala. Kailangan yung dito, bigat. Respeto kay Andres. Gamalakbok. Respeto kay Andres at sa Katipunan, kay Dr. Jose Rizal na kayo pa naman ang inaasahan sa lahat ng bayaning nagbuwis ng kanilang buhay para sa bayan, makamtan lamang ang inaasam na kalayaan. Ang kalayaang yon, parte na lang ng kasaysayan dahil magpahanggang ngayon ay sakal-sakal pa rin ang kabataan sa kultura ng dayuhan. Yo, check, ay sakal-sakal pa rin ang kabataan sa kultura ng dayuhan. Puta. Sakal-sakal pa rin ang kabataan sa kultura ng dayuhan. Yeah, kay Papa More. I don't care. Tandaan, nang dahil sa Korea na kanta, naging udyat para patayin ng pulis ang mag-ina. At sa pangyayaring yon, dun pa lang kita nyo na may isang inang handang mamatay para sa anak niya at may isang amang handang pumatay para sa anak niya. Huwag na natin pang silipin kung sinong mali doon na tama. Ang pulutin na lang natin ay ang aral na makukuha na kayong mga kabataan walang karapatan para magulang nyo sumbatan dahil lahat handa nilang isaalang-alang kayo lang ay maprotektahan. 2 minutes na. Ginti rayang linya ako sa kanta mga kabataan pabala. Grabe ka gidya, boss. Ngala ko manog 5 mil to ang i-abuse kay tala mo sa tulitong gago ka. Support niya. Eyo, sala naman sa mga bata. Sige, sugtan. Ang pamangkot, sino nagpadako sa mga bata? Siyempre kamong mga tigulang. Kasi basulon nyo man barkada. Pina-impluwensyahan kami. Sa bagay, may point ka pre, kalahati. Pero naisip ko, mas mayo pa sila kaysa mong problema, kabalo sila mamate. Kung hindi tanan nga barkada, bad influence. Isa na da ang akon. Kay kita mo naman, sila una nagsuporta sa akon nga handom. Pero ano lang, nadunduman ko lang ang ako na matter. Ang ginaskulahan ko, kabaliktaran mo, chong. Kay mayo pa ginaskulahan ko, ikaw dulom-dulom. Basta yung balon mo, wala na ako sa topic. Ara, wala ko yaga pang daya, tigulang kanadaan, gusto ko bago ka mapatay, masadya ka. Kay puro na lang kamo akig. Ang resulta, mga bata, nagdinungol. Imbes nga maglisensya, wala nagalisensya. Kay bisa na noylay mo, o nakigan yung mangyapon, o nag-gets ko punto mo, kay man dinikanan. Hindi nyo lang gusto, may matabo sila nga kapahamakan. Pero ang punto ko, ipa-insyindi nyo, wala na sang damo, pang kabulaanan. Kigan nyo sila, kay wala naglisensya. Mga wala ko na respeto. Sunod nga adlaw, naglisensya. Di gyapon sugtan, di ba kalilingin ulo? Kamugahimo sa inyo problema. Hindi mga bata. Responsibilidad nyo nga i-guide sila. Hindi sa ginapatihan nyo nga tama. May mga kaugalingon sila nga direksyon. Suportahan nyo, di na magkontra. Kung madugayan, kalma lang, wala ni pa una. Pero kung gadali ka, dalaga na. Pero advice ko sa kapwa ko bata, lakat lang. Kay mapakarer o sa hampang, ang dasig matumba kag talang, syempre ang gadali kagang gadalagan. Pero sa tuod lang, swerte sang tiyempo nyo. Wala pa gadget. Childhood memories nyo, solido. Gahampang kamo sa mga kalye. Sa uma, upod mga kababata, mga amigo. Samtang kami, gahampang, sa com shop na. Sa cellphone, nabuwi kami sa moderno. Pero nga akig kamo samon, wala kami sang sala, basulon nyo kung sino nag-imbento. Sala pala namon kung hampang yung sang una, panaguay. Tas di ka nila makita, kay dulong na. Sala pala namon kung hampang yung sang una, lagsanay. Pero wala ka gitaya, kaysa sobra mo kapotot, abi nila gapungko ka. Sala bala namon kung hampang isang una sikyo, tas ikaw ang sikyo ang may batuta nga panghampak. Sala bala namon kung hampang isang una balay-balay, tapos ikaw ang tiyanak.
Sala pala na mo na hindi. Wala sang may sala. Kinanglan talang untaton ang pagkumpara. Batunon ang kasalukuyan. Kay tanan na nagmarka. Chimpo nyo sang una, the best. The best. Damo ko minakuha nga gin-apply sa chimpo namon subong. Tani di ka mo magduda. Tani di ka mo magduda. Di nyo napigipilit ang sang una sa subong. Kay lain na nga istorya. Kay tanan nga istorya may katapusan. Kay tanan nga istorya may katapusan. Nga doon di ka grino nga. Namo na tigulang ka na, probinsyano lang imo ginalantaw. Okay niya kamatayan si Cardo ah. Ang pamangkot si Cardo ka. E tama si mo kagamay. Pero kung gusto mo mag-artista, di sa kapamilya, sa GMA para may kalabtin na si Unanay. Labay lang akon sa GC, pero ti ila plastikanay. Ginadayaw si Kwan. Ginadayaw si Kwan, pero patalikod galibakanay. Ako, simple lang ko yung magdayaw. Pero may nakaplano nga himuon. Dayahon ta ka nga dayahon, hasta magdako ang ulo, parapos na lang iguon. Kay tanan tadi kontra hanay. Di ba mo naambal mo sa GC? Tanan tadi kontra hanay. Tinga gusto mo may topic atong debate. Ah, kaya pala, teknik mo ako nadali. Ginpili iya ang tigulang, kay manggulang iya diskarte. Kay sa turna nga ne, ako ang gintawag nga bata. Bata, gani sa sugo, masunod gid ang tigulang. Nakatayon sa tournament, masunod gid ang tigulang. Pasensya ka na lolo, pero mas kaya ko ba magsige sa hampang. Tigulang ka na daan, way ka natira, gani sampang na mo ni St. J, lantaw ka na lang. Yo! Dalang website. Yo, check! Ako na nag-decide nga may topic. Puta, ano ka o bantags? Lot. Ako na nag-decide nga may topic. Puta, ano ka or bantags? Kay manbutigon ka, ikaw gusto nga may topic, kay may kanta ka nga kabataan pa bala. Yo, check. Yo, check. Puta, nalipat ko din, buwisat kinangaribat mo. Wala na. Kabataan pa bala. Dako na nga pamangkot. Alin sang una katigulangan nag-aasa nga sila ginman ng tsansa. Ginikanan gatingwa para iyata gilahandom. Pero ang balos sang kabataan, sakit sa ulo kag problema. Di mo pagambal sa akong job. Nga tsakto ang kabataan kaya lustanan nga kabataan nagpalamon sa sistema. Mga gutom sa fame sa social media. Kalabanan ng rason, gutom sila kuno sa atensyon sa pamilya nila, pero kung aton buklaton sa ilang nga balay, halos di sila magsapak sa ginikanan nila, kay mas importante pa ang mag-reply sila barkada. Masapak lang sila kay mama kag kay papa kung mangayo sila kwarta. Check, tama kabudlay sa suguay, mamurugso panidayon. Ikaw ang bata, di ba? Alangan sikap pila suguon. Kinapaskwila lang kamo. Ang obra nyo, computer, barkada, ligoy lang kag inom, mas trip nyo pa kung may chicks kamo upod, dasig malusbutin nyo brief. Kung sila na mahubog kung magbusong gani ambot. Kuy, kuda ka tira, Brad. Nan! Dasig kamo magpautog, wala amo panindugan na muna ang kabataan. Kag si babae nga hangag, tulipong man nga piso. Way kaso mabalbalan. At least natira ko ni crush. Way kaso magpabusong. At least nakapatas, kay kung magwa ang bata, si nanay mabakal gatas. Amo ka muna kapalangga sa inyo ginikanan, bis ka ng obra nyo minango. Gusto nyo puro kalipayan, huwag nyo na paminsarang pwede matabo kayang inyong rason. Ma, pa, dako na ko, kaya ko galingon ko. Ma, pa, dako na ko, kaya ko galingon ko. Chok? Hindi. Nangyayari to sa tunay na buhay at hindi ito gimmick. May mga magulang na kapag hindi mapagsabihan yung anak, mas pinipiling manahimik. Wow. Yo, check. Mga kabataang handang mangutang kahit walang trabaho, makasabay lamang sa uso. Iaasa sa magulang ang pambayad, pagsisinungaling ginawa ng bisyo. Ma, pa, may bayaran kami sa school. Yung pala ipapainom lang sa agrupo. Mukhang may nasaktan din sa aking pinahagingan. Sadyang mahina lang ang job-job. Imbis na magpatulog, nakakagising ng tinamaan. Utang nga piyok. Kagising ng tinamaan, di ba job? No job. Sabi ko job, no job. Maghanap ka ng trabaho, magaling magsinungaling.
Naka-multi-alibay siya yung rapper na si Jab Jab. Magaling sa multi-syllabic crime, pero bago mo sana ipagmalaki yung multi mo, brother, matuto ka rin sanang maging multitasker. Baka sabihin nyong ako'y lumabas sa topic ng daya at na personal. Hindi, lahat kasi na pangit ugali ng kabataan, taglay niyang individual. 2 minutes. No job. Parehas tabay. Ano ma-apply ko, braga ko, punta apply. Kag, mga bata ko nung nagpalamon sa sistema. Kasunod sa mga K-pop. Sure ka, gago? Gago ka, pre? Ano mo ya si Harry Roque? Game. Sino friend ni Lolo K. White sa Facebook? Di ba mga post ya permi sa akeg? Paano? Tigaw lang na abi mo lang sa trend, hindi na sa ka-relate. Suya-suya sa mga pulis. Hipokrito ka gadya, brother. Way kasalig sa pulis. Pero sa gamay lang nga mo, dayon mo pa blatter. Ano gusto mo ipakita sa mga bata? Nga dapat kahadlokan sila. Madalahig ang iban. Tungod sa ginobra sang isa, nung damo pataro nga pulis, nga gahimo sang duty nila. Si K. White kay man bala o si Macdo, kahilig mo magkontrabida. Kung anong balon mo, insakto. Magulang kagida lolo. Mga bata, dihado, kung sino magsabat, dako ulo. Nakabase ka sa estado, sa may kwarta lang, imo saludo. Pero sa mga baguhan na gani nga pigado, dayon nyo suya, wala puturo, mga tigulang, nga mapapel. Kuno abi siya ang rason nga nagsikat ang isa ka bata. Nag-change ang karir tungod sa iya, kay gali, nakitaan niya sang ginansya. Change, nakitaan, ginansya. Nakuha nyo ba lang ang pagkonekta? Kay amo ka mo na, lagaso sa mga bata, pila ka adlaw makahatag sinyo sang kwarta. Basta yung balon nyo wala. Sus, sa pre. Gusto mo mahatag pa ko example? Nanay ni Sarah G. Nakadepende na lang sa income sang iya bata. Okay man na, pero tane, hindi sa pilitan. Kaya kung kampante ka nga napadako mo na sabi lang isa kamayo nga tinuga, di ka magkulba, mahatag na sang kusa, di na kinanglan, pangahambalan. Tanan nga tigulang, respetado. Ikaw lang hindi, kay basahol ka. Tanan nga tigulang, maintindiyon. Ikaw lang hindi, palabasol ka. Tanan nga tigulang, mapinalanggaon, maalwan. Ikaw lang hindi, kay manmanol ka. Kag tanan nga tigulang, taas! Ikaw lang hindi, kay dogasol ka. Nanigulang ka na di, putot ka man gyapon, wisit ka. Kay isa ka lang makabatsag sang taas, puta sa high blood pa. Tingala ko akig-akig sa pulis. Sa pulis. Abeya ginasuyaan sa, kay ang pulis may dala nga 45, 45 taas pa sa height ya. Charles, iya tuod nga pangalan. Tagapagbato sang tigulang iya nga misyon. Di sa konforme sa bagong nga teknolohiya. Tama ka bitter sa subong o tama ka sadya ang sang una. Pero damo na nagbago nga addi mo na yung mabaton. Di ba Charles imo pangalan? Pero nga kontra ka sa evolution. Charles, evolution. Ika nga ni Charles Darwin nga tatay mo, hindi ang pinakaalam o ang pinakakusog ang makasurvive, bro. Kundi kung sino ka ba mag-adapt kag mag-manage ang pagbago. Pero paano mo na mahimo kung nagpalamon ka sa nakaraan? Pilit ginakontra ang kasalukuyan. Dapat mo to inyo maagyan. 2021 na, sir. Ara na ta sa bagong nga dalan. Kung di ka nasanay, hatag sa mas bata, kami bahala magpadalagan. Idulong na namon ang pungsod sa intsakto nga pakadtuan. Kamu amon gasolina. Gani ang mag-untat labo bisan ang biyahe malayuan. Kita tanan dululungan. Sa aton padulungan mabudlayan. Ayos lang at least tanan may inamutan. Gamay man od ako, di na kinahanglan pag-isipan. Ang importante gauyatay wala gabuya sa katuparan. Tigulang kag bata og yun para sa kauswagan. Kabataan pa bala ang pag-asa? Sabat ko, oo, pero may aras ang kulang. Kinanglan namon suporta sang tigulang. Igad nyo kami sa amon gusto. Di nyo kami pagpunggan. Yo! Kung ano ila gusto, di pwede balion sang ginikanan kay depresyon nila maagyan. Kabudlay na patihan, henerasyon nyo puro kadramahan. Ginapaskwila lang kamo, depress. Rason kay di nyo gusto ang kurso, depress. Pues, tampa ni mo kag kages kung di mo gusto ang kurso, paskwila kag walingon mo, di kanagay lang request. Kaysa tuod nga, kaysa prangka nga istorya, may mga ginikanan nga gusto ka mo pasudlon sa gusto nyo nga universidad. Kaso may mga ginikanan nga hindi makasarang. Kamo nga mga kabataan nga mga gagmay utok,
Pamatyagan nyo, way sila sinyo gasuporta. Way nyo malang ginapaminsar ang mga kabudlay nila gani Di mo ko pagaguhon sang depresyon mo tungod hindi mahatag ang imo gusto. Ginatingwaan man na yatag, di ka lang gid makontento. Grabe magsabat sa mama. Bugtaw pa hasta mag-aga. Kabataan pabala na igo sa sangyalin niya. Yo, check. Kabataan pabala na igo sa sangyalin niya. Kabataan pabala na igo sa sangyalin niya. Tandaan mong, hindi habang buhay mananatiling bata ka lang. Tatanda ka rin. At di yun maiiwasan. Kaya balang araw, pag sinagot-sagot ka ng anak mo, alam mo na kung sinong pinagmanahan. Advance na mag-isip, ining, mga kabataan sa balay o kun eskwela, grabe magsabat sa maestra. Kag sa ginikanan, ambot ano ilaginan siya, sa ila pamatasan, tanawon mo edukado po wala pinanilagan. Grabe pa pormahon, panapton nga hindi Manila. Mga feeling manggaranon, wala man unod ang bulsa. Party-party kada gabi, outing na lang perme. Pag nakasakay sa kotse, automatic ang pang my day. Sistemang lumamon sa kabataan, magagara na lifestyle. Yan ang kanilang gusto. Instagrammable photo para magmukhang mayaman, no, 'di ba? Yan yung totoo. Yun nga yung problema doon. Imbes na magtrabaho at magsikapan, mas pinipili nyo na lang mabuhay na peking mayaman. Gusto nila palagi ng bagong branded na damit, buffet na malupit, milk tea 7 times a week, tapos Starbucks pa yung favorite coffee. Ayaw na magbaon sa lunchbox. Gusto palagi naka-Jollibee sila. Tangina, ganyan ang kabataan. Mga bida-bida, naging suwail din akong anak. Pero di katulad mo, natuto akong mabuhay mag-isa, magtrabaho at magbanat pa ng buto. Ikaw, puro kasigaw ng kabataan, pero asa ka pa rin sa magulang mo. At bago matapos ang labang to, sana mamulat yung isip mo. Bago mo sabihing mali ako, subukan mo munang pagdaanan yung mga pinagdaanan ko. At doon mo na sabihing tama yung mga pinaglalaban mo. Ilonggo mikropono, Busay Rasa 3 tournament battle. Kay White kontra kay Jab Jab, ginaod para sa battle na to. Boto sa Ngurado, 5-0 para kay Jab Jab. Judges. Okay, congrats. Yo, Dregele sa Olot Kings. Ang ginbuto ko, round 1, ginatago para kay Jab Jab. Round 2, is kaya nag-slip up si K. White. Pero mas may punto, yung linya, ang mga linya, yung ginabuya. Kag sa punch ko, sa mga punchline ko nila nagbase, daw napigiduan ko sing round 2 ni Jab Jab, kay mas damo ang punchline ni K. White. Tapos sa round 3, ginatag ko kay Jab Jab, kay kita nyo man, nag-choke si K. White. Pero wala kaso kung nag-choke si K. White, may punto man may nga tiraya, pero mas lamang gigyapon para sa akon si Jab Jab, kay mas damo punches siya. Yo, drop D. K. White versus Jab Jab. Napakagandang laban, pero para sa akin, ito yung laban na medyo madaling malaman kung sino manalo kasi may kanya sila naglalaban. Bali round 1 bigay ko kay Jab Jab. Bali na bigay niya lahat ng gusto niya sabihin sa bilang tema niya. At si K. White ganoon din naman, pero medyo nakulangan ako. Mas maraming tumatak sa suntok dun kay Jab Jab. At round 2 bigay ko kay K. White, kahit medyo nag-stutter siya doon, na bigay niya pa rin yung gusto niya sabihin kaysa kay Jab Jab. At round 3 kay Jab Jab pa rin. Yun. Kaya boto ko kay Jab Jab. Yo, CJ nag-iisa, SYT unit makanood na. Round 1, binigay ko kay K. White kasi parang nag-overtime si Jab Jab kasi inorasan ko kanina kung sino talaga yung nasa saktong oras. No? Binigay ko kay K. White yung round 1. Tapos sa round 2, binigay ko kay Jab Jab kasi napaka-solid yung suntok. Ganun din naman kay K1, kaso nag-choke si K1 kaya binigay ko kay Jab Jab. Tapos round 3, nakita naman natin lahat, no? Tapos binigay ko lahat. Nag-choke pa rin si K. White pero binigay ko pa rin kay Jab Jab. Kaya 2-3 kay Jab Jab, round 1 kay K. White. Kaya congrats kay Jab Jab. Jab Jab ako. Siya nag-play music kay Mera. Buto ko si round 1, buto ko si Jab Jab. Pareho man sila punto, nga tabok kaling problema kay White na stumble sa gamay. Sa round 2 yata para kay White, kay mas damo sa punto nga gitabok ko para kay Jab Jab. Sa round 3 dito kung nata kay Jab Jab kay mas
dito yung highlights sa yung ano yan. Yung sulat ka. Kay White yan, consistent lang all 3 rounds siya. Kuna nga ano, natago kay Jab Jab. Congrats sa Jab sa free music video. Yung Martin, siguro ko si Jab Jab, siguro sa limpyo lang ka performance, pero overall pareho sila. Titanic, pareho sila baskog, pareho ang baskog ang ilang ginapakigbato sa limpyo lang gitsang performance. Yeah. Octibar Beats.